Hello po sa bumili ng aking game at marami pong salamat sa pagbili. At ito po ay short video lang kung paano gawin at install ng tama yung ating biniling game. So, unang-una sa lahat, first thing is install mo muna yung winrar. Kapag may winrar ka na, boss, hindi mo na kailangan mag-install. So, ganito lang ang magpag-install. Napakadali lang. Ayan. Ayun, done na. Tapos na po siya ma-install. Tapos then, okay na siya. Cross mo lang siya. Cross. Tapos ngayon, ang second step mo ay right click mo lang. Mali. Ito pala yung mga parts. So, paano ba daw makuha? Ika-copy paste mo lang po yan. So, pupunta ka sa this PC. Pipindutin mo yung folder. Tapos punta ka kay ito yung this PC. Kita nyo naman yan. This PC. Kapag Windows 8 at 7 ka, may computer. So, mangyari, nandito yan. Pag sinalpak mo yung CD na in-order mo, halimbawa, 5 parts ng Minecraft Dungeons ang in-order mo. So, 5 CD yon. Salpak mo si this one. Tapos, open mo to. Tapos, copy-paste mo si part 1 dito, which is ayan. So, ganun din yung susunod sa sa this 2, si part 2, part 3, part 4, part 5. So, yun lang po ang gagawin nyo. Copy-paste mo lang. Tapos, pagkatapos mo ma-copy-paste, punta tayo sa step 3. Right-click mo dito. Tapat mo sa new. And then, click folder. Tapos, i-save mo lang siya. Alam mo, example lang to, Minecraft Dungeon. Para hindi ka malito, lalo na kung ganito karami, marami nang nakasave dun sa yung computer. So, ang gagawin mo lang, copy mo all parts. Make sure po, boss, na nakopya mo siya lahat. Lahat ng CD file, lahat ng parts na ganito ang itsura. Ganyan na ganyan ang itsura ng WinRAR file. Dapat ganyan. So, kompleto. At make sure ito. Lagi tatandaan na part 1, ang lagi mong i-right click and extract here lang. Lagi lang pong part 1. Huwag mo na pong extract si part 2, part 3, part 4, part 5 at kahit na ilang part po yan, boss. So, ganyan lang po siya. Kadali. Tapos, extract here mo lang. Laging si part 1 lang. So, after nyan, punta ka sa folder. Ito na, step 4. Then, click mo yung setup. Ayan. Then, okay mo yan. So, ito ay kapag ang computer mo ay less than 8 GB, i-check mo ito. Please check that. Dahil 16 GB yung akin, hindi ko na kailangan. Tapos, click mo lang ito next. Tapos, ako binabago ko yung saan ko gustong i-save. Local C and games. Kasi nandyan lahat ng games ko. So, now, click next. So, ito ay very important. Kapag wala kang internet, please uncheck this. Kagaya ko, wala akong internet ngayon. And lagi lang ako naglalaro ng offline games. Kapag may internet ka, you have to check mo ito. Pero hindi po to required. Usually hindi ko to in-install kasi sa Windows 10 meron na po niyan. So ngayon yan. I-install na po natin siya. Paki-wait lang po. So halimbawa po ay nakatulong po ng malaki sa inyo itong ating video tutorial. Please po mag-rate po kayo ng 5 star sa aming store at I will very appreciate that po. At ganoon din po sa inyo. Bibigyan ko rin po kayo ng 5 star rating as buyer. Ayun po, magkakasundo po tayong may ganun lang. Win-win ano lang tayo. Ayan, so napakabilis po niyang installin, no? Si Minecraft Dungeons. Napakasimple lang po niyang installin. So, uncheck mo lang ito and then ito lang, launch Minecraft Dungeons. Masisave siya sa iyong sa iyong desktop. Nandito siya. Hindi siya kita ng screen ko kasi 720p lang yung recorder ko. Ayan o. Kita nyo naman yung location. So, ayan na po yung file. Diyan lang siya. So, napakadali lang po niya. Antayin mo lang ito matapos. Yung, kailangan nakalagay sa pinakababa, all files, okay. So, close mo lang siya. And, mag-i-start lang yung gaming. So, i-close ko na rin dito. Antayin po natin mag-game. Kapag nagka-problema, please PM me on Shopee and I will help you. Yeah! It works na guys. So, yun naman po.
Maraming salamat sa pag-order at bye-bye! See you next time!